Free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Swimwear competition ng Man of the World, binatikos. Dagdag na biyahe ng mga provincial bus sa norte, laking ginhawa sa mga pasahero. Mga motorista, may kanya-kanyang diskarte para makatipid sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina. Mga militante sa Cordillera, duda sa paniniyak na walang red tagging sa Administrasyong Marcos. Bagong outdoor attraction sa Tublay, Benguet, bunga ng pagmamahal ng isang tatay. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Rabi Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Hindi ikinatuwa ng ilang netizen ang paggamit ng bahag ng mga kandidato ng Man of the World Swimwear Competition. Okay, isa pa. Hindi ikinatuwa ng ilang netizen ang paggamit ng bahag ng mga kandidato ng Man of the World Swimwear Competition. Git nila, malaki itong kabastusan sa mga Cordilleran. Magbabalita, Randy Guzman. Batikos mula sa netizens ang inabot ng organizer ng Man of the World 2002. Ito ay dahil sa mali at nakakabastos umanong paggamit ng bahag ng 24 na kalahok sa swimwear competition na ginanap noong Sabado sa Okada, Manila. Komento ng ilan, bukod sa mali raw ang paraan ng pagsusuot nito, hindi daw nila dapat ginagamit ang tradisyonal na kasuotan ng mga Cordilleran sa malaswang paraan. Pagtatanggol naman ng culture at indigenous people's rights advocate na si Maria Platen, na siya ring nagsilbing cultural consultant ng pageant, wala raw siyang nakikitang mali sa patimpalak. Explain ko na wala naman talaga kasing swimwear, attire, ang mga igorots, ang aming mga ninuno nung araw, kasi iisa lang naman ang klase ng kanilang lower garment or actually male garment na in general kasi wala naman din talagang upper garment, di ba? If we're talking of the olden times. And when they swim, inaalis nila talaga yung bahag nila, so hubot-hubad. Pero syempre, in a platform like that, in a stage like that, hindi naman pwedeng hubot-hubad sila, di ba? So yun na yun. Okay na. Parang so in-explain ko na lang sa kanila na syempre dahil lulusong ka sa tubig, ang hirap mag-swim na nakalaylay yung G-string mo. So pwede mo yan, na itali, and then, diba, isiksik mo dito sa harapan, sa side, sa likod, kung saan mo siya gustong isiksik. Naging isa raw itong magandang paraan para ipakilala at mas maisulong ang kultura ng Cordillera. This is an international platform. Madadala na, sa higher level yung mga issues ng Cordillerans na ang laking opportunity to bring in investments, to bring in supporters to the issues and concerns of the Cordilleras. Kaya nga tingnan ko yung tema na ginawa niya, Recovery of Tourism and Preservation of Cultural Heritage. And ito Rem, so masculinity ang pinapakita. So talagang, di ba, bare yung kanilang upper portion and usually, di ba, yung lower. So, saan natin pwedeng i-integrate ngayon na appropriate
okay, yung ating mga traditional attires. Kasi yan yung isang binubuhay natin dito sa Cordillera Rem, di ba? Yung weaving industry. Patunay raw sa magandang epekto nito ang Facebook post ni Mr. Man of the World USA Brandex Cruz. Dito'y sinabi niyang sa pamamagitan ng pagsusuot ng bahag at sa tulong ng mga organizers at ng mga consultants, nabigyan ng impormasyon tungkol sa kultura ng rehiyon. Naramdaman din umano niya ang pagiging isang mandirigmang igorot na lumalaban para sa kanilang mga karapatan lalo na sa usaping lupa. Sa inilabas naman na pahayag ng National Commission on Indigenous Peoples Cordillera, nakasaad na natanggap nila ang sulat ng mga organizers at pinayagan nilang magsuot ng bahag ang mga kalahok ng Man of the World basta't sa tamang paraan. At bagamat marami ang nagpakita ng pagkadismaya, binibigyan nila ng pagkakataon ng organizers pati na ang consultant na magpakita ng pruweba na tama ang pagsuot ng mga kalahok sa bahag. Naman sila yung consultant namin, di ba? Pero inalaw nila kami. As long as we have a consultant, and yung consultant ang magsasabi ng tamang pagdadamit. Sa akong plano, unang-una, tapos na yung advocacy natin. We already have intentions, no? The intention of this group, no, of PEP and Men of the World is actually nakalagay naman sa title ng aming team, no, appreciation of culture and preservation of heritage. So, para makita nila kung gusto nilang, not unless they will give me a legal letter and my lawyer can answer to that one, I don't have any obligation to the public. Sa June 18, gaganapin ang grand finale ng Man of the World 2002 sa Baguio Convention Center. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tiniyak ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos na walang mangyayaring red tagging sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Pero duda rito ang mga progresibong grupo sa Cordillera. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Naging lantaran ang red tagging sa Administrasyong Duterte. Pero sa pag-upo ni President-elect Bongbong Marcos sa Hulyo, tiniyak ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos na hindi ito mauulit. We declared that red tagging should in fact be stopped because wala siyang katuturan, labeling people. Sa akin bilang social scientist, when you use labels, that means you're a lazy person because you don't know how else to ID a person. So yung labeling, wala namang katuturan yan eh. So, yung mga words na ginagamit mo, lahat ng energy na natin, ilagay na natin on the ground, you know? Pero duda dito ang ilang progresibong grupo sa Cordillera. Tingin ko, ano ang kapalit nito? Anong kapalit yung walang red tagging? But that's a welcome development. Kaya lang. Pero hindi sila lubos na kumpiyansa dito dahil tuloy pa rin ang NTF-ELCAC na programa ng pamahalaan sa Administrasyong Marcos. Very hard to still imagine a situation na andyan pa rin yung NTF-ELCAC na siyempre maliban sa red tagging, marami pang components ng ginagawa nila. Halimbawa yung mga community development na very divisive, can be subject to corruption. Ganyan, no? Naghayag din si Mayor Benjamin Magalong ng tuwa sa paniniyak ng susunod na administrasyon dahil sa naging karanasan daw nito kay Secretary Badoy. Pero talagang it's about time na pag-aralan na rin ng gobyerno. Tama yun, pag-aralan na rin ng gobyerno kasi sobra-sobra rin naman. Look at what happened to me. Yung case ko na lang, na ako na very, very aggressive ako in campaign against counter-terrorism, communist terrorism. Tapos bigla na lang ako nare-redahan. Sa ngayon, naghahanda na ang National Security Council ng Transition Plan para sa Administrasyong Marcos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, isang malaking ginhawa para sa mga pasahero ang paunti-unting pagdagdag ng ruta papuntang norte. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Maagang pumila sa terminal sa Governor Park Road si Carvic para bumili ng tiket papuntang La Union. Well, hindi kami makapasok nung dito kaya medyo mahirap. Pero ngayon,
Nung papunta kasi kami, meron kami sasakyan, pero nung pauwi, nag-worry kami kasi baka hindi kami makauwi. Pero okay naman daw, kaya yun, bibili na ako ng ticket. Si March naman na ilang taon nang hindi nakakauwi, tuwang-tuwa rin sa pagbubukas ng biyahe papuntang Lawag. And so far, kasi this is our first time again after 6 years being away. So at least nag-open for tourism and we got time to bond with my kid. Simula noong Sabado, nagsimula ng magbukas ng ruta ang ilan sa mga bus companies papuntang Ilocos Norte. Sakop din ito ang mga karatig na probinsya ng La Union at Ilocos Sur. Bali nung Saturday, dalawa pa lang yung biyahe namin, 6 a.m. tsaka 5 p.m. Kahapon lang nadagdagan yung biyahe namin, yung 10 a.m. Dahil din sa pagbubukas ng dagdag na ruta, inaasahan ang lalo pang pagtaas ng bilang ng mga turistang aakyat sa Baguio. Yes, yan ma'am, Baguio to Lawag lang. Pwede silang mag-pick up and drop. Walk-in only ma'am. Walang reservation. Yes ma'am. Sa ngayon, limitado pa lamang ang oras ng mga biyahe ngunit balak pa nilang magdagdag sa mga susunod pa na linggo. Wala na ring limitasyon ang bilang ng mga pasahero. Payo lamang ng mga bus companies ay panatilihin ang pagsunod sa mga health protocol tulad ng pagsusuot ng face mask at pagkakaroon ng social distancing sa mga terminal. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa gitna ng pandemya, mabisa raw na pantanggal stress ang scale modeling. Sa panong paraan, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Isa sa mga nakahanap ng stress reliever sa scale modeling habang naka-isolate noong pandemya, si Ronald. Mainly, sinasabi nila stress reliever. So, I kind of agree kasi kapag kunwari galing ka sa work, gusto mo mag-relax. And usually, yung iba, nakikinig lang ng music, TV. Ako, sinasamahan ko ng scale modeling. Dahil habang nakikinig ka, habang nanonood ka ng TV or any movies, tapos nagbubuo ka, talagang nakakababa ng stress level. Isa sa mga nabuo niya ang aircraft scale model na ito. Nakumpleto niya ito ng 2 linggo habang naka-quarantine. Alam naman natin, we were forced to be working at home or minsan, unfortunately, I was hit by COVID. So, though very mild, you have to isolate yourself. So, during your isolation, you'll be bored. So, ito yung time na talagang it was meant for us because you were isolated, you can build whenever you like kasi wala ka talagang gagawin eh. Mga tulad ni Ronald ang hinihikayat ngayon ng International Plastic Modelers Society na makilahok sa ika-17 Open Competition para sa mga scale modelers. What we do is plastic scale models. We do this to encourage the public or kids or anybody who is looking for a hobby. Tampok nila ang iba't ibang scale models tulad ng mga action figures, dioramas at mga military vehicles. Ang nasabing open competition at exhibit ay magtatagal ng 1 linggo para sa mga gustong pumunta. Para kay Ronald naman na halos 15 taon ng kasapi ng IPMS, nakasisiguro siyang ang hobby na ito, bagamat mahirap gawin kung minsan, ay isa sa mga pinakasulit na pampalipas oras. We would also encourage them if they wanted to join. We do have our membership naman. For anyone who wants to try or join, you are all welcome to join us. All you have to do is just approach us or like us on our Facebook group, which is IPMS Baguio or International Plastic Modelers Society Baguio Chapter. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Balik muna sa paghahatid ng serbisyong medikal si Dr. Willie Ong matapos hindi pala rin sa katatapos na halalan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Hindi man pinalad bilang vice-presidente ng bansa, sinusuyod pa rin ni Doc Willie Ong ang iba't ibang parte ng bansa. Hindi para mangampanya, kundi tignan ang estado ng sektor ng kalusugan sa bansa. Mga lugar na mga iniikot din natin para tingnan natin kung ano matutulong natin sa ating mga magagaling na mayor. Mayor Magalang, willing naman tayo tumulong sa Facebook natin, sa YouTube natin, o magbigay lang ng health tips.
Aabot sa 521,000 pesos ang ginastos nito sa nakalipas na halalan sa paghahain nito ng sose. Pero sa pagkatalo nito, malaki naman ang nakuha nitong aral sa pagtakbo. Sa loob ng 8 buwan, naikot ko ang buong Pilipinas eh. Luzon, Visayas, Mindanao, naikot namin kasi masipag si Yorme. So naikot namin, nakausap namin yung mga mayor, yung mga governor, natuto kami sa mga kung ano yung talagang kailangan ng kababayan namin, nakausap namin mismo yung mga tao, twice din kami pumunta dito sa Baguio. So marami kaming natutunan, nakilala. Kaya ngayong tapos na ang halalan, bukas siya sa anumang imbitasyon o sa pagsisilbi sa administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. I'm okay with all of them. Oo, kahit sino nga manalo. Ngayon, kung ma-invite tayo, titignan natin. Basta ang end goal ko lang kung saan ako mas marami matutulong sa kababayan natin. Yun. May question naman siya sa isyong medikal na kinakaharap ng bansa. Kung ako ang namamahala, ngayon pa lang yung monkeypox, unahin ko na yan kahit wala pa. Kailangan may testing na tayo sa monkeypox. Gusto ko mabilis, hindi lang may pondo sa health, kailangan matalino. Tsaka hindi lang sa health, maraming aspects tayo gusto gawin sa bayan natin. Kanina, nagbigay ng mensahe ito sa flag raising ceremony ng pamahalang lungsod ng Baguio at bumisita din ito sa Baguio General Hospital upang tignan ang operasyon ng paggamutan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Last Wednesday, ang ating Korte Suprema ay nagdesisyon sa kaso ni broadcaster Mel Tiongco na final niya against ABS-CBN for illegal dismissal, back wages, damages, attorney's fees, etc. At ang sabi ng Korte Suprema, dinismiss nila yung petition filed by yung broadcaster on the ground that si Mel Tiongco ay hindi siya empleyado ng ABS-CBN but she was categorized as an independent contractor. At ninote din ng ating Korte Suprema na meron ng settlement that was earlier entered into by Mel Tiongco and the ABS-CBN at siya ay binayaran ng certain amount for damages. Yet, she came to the court asking for more money. At sabi ng court, you are now bound by the settlement that you entered into. At yung hinihingi mong damages and appeal, kasama na yan doon sa settlement that you entered into. Maalala nyo, nung araw si Mel Tiongco ay reporter or newscaster ng ABS-CBN and she appeared sa isang commercial without the permission of ABS-CBN. And because of this, she was suspended. At instead of serving yung kanyang suspension, nag-file siya ng kasong illegal dismissal doon sa Department of Labor. Ang sabi ng Korte Suprema, hindi siya empleyado because ABS-CBN does not control yung control test ng Labor Code. Hindi daw kinokontrol ng ABS-CBN kung paano niya basahin yung mga balita or yung mga news. At sabi ng Korte Suprema, the control test determines the employer-employee relationship between a company and an individual. At sabi ng Supreme Court, there are usually 4 elements ng control. One is the selection and engagement of the employee by the employer, of course. Yan, yung employer ang magsiselect at kukuha sa'yo. Pangalawa, the payment of regular wages. And definitely Mel Tiongco was not being paid a regular wage.
she was being paid as an independent contractor on a per-show basis. And pangatlo, there is a power of dismissal. If you are an employer, you have the power to dismiss. If you have the power to hire, then you have the power to dismiss. And of course, the next one is how you do your work. Ayun yung control. Paano mo gawin yung trabaho mo pag dinikta ng employer kung yung manner, yung style, yung mode of how you should do your work, then you become a regular employee. And because of this ruling ng Supreme Court, sabi walang employer-employee relationship between Mel Chanco and the ABS-CBN, therefore the case for illegal dismissal is dismissed and she is not entitled to other forms of damages aside from what was agreed upon during yung kanilang settlement. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga motorista may kanya-kanyang diskarte para makatipid sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig
maliksi, protektado at mapagmatyag. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Para makatipid sa gitna ng walang habas na pagtaas sa presyo ng diesel at gasolina, may kanya-kanyang diskarte ang ilang motorista. Magbabalita, Sofia Bagaduan. May kanya-kanyang sasakyan si Jeffrey at ang kanyang misis. Para makatipid, carpooling ang naisip na solusyon. Sa family, yung dating every week na lumalabas, so ngayon nababawasan siya. Kasi nga kailangan natin ng maging smart din doon sa paggamit ng gasolina. So sabay-sabay na po ba sa isang sasakyan? Sir, Yes. Si Jeffrey naman, sa halip na kotse, minabuting motorsiklo na lamang ang ginamit. Nagamit ko na lang kasi mas mura yung kwan, tsaka iwas sa traffic kasi the more on traffic siya, mas magastos sa crudo gasolina. So at least pag motor, mas makakatipid ka, mas mabilis pa yung kwan mo. Noong nakaraang linggo lang, tumaas ang presyo ng diesel at gasolina. Simula bukas, panibagong pagtaas ang ipatutupad. Tinatayang tataas ang presyo kada litro ng gasolina mula 1 peso at 50 centavos hanggang 1 peso at 60 centavos, habang tataas naman ang presyo ng diesel mula 4 pesos at 30 centavos hanggang 4 pesos at 50 centavos kada litro. Sa kerosene, 4 pesos at 70 centavos hanggang 4 pesos at 90 centavos ang itataas. Base sa kasalukuyang report ng Department of Energy, halos 26 pesos at 55 centavos ang tinaas ng gasolina, 36 pesos at 85 centavos naman sa diesel at 33 pesos at 10 centavos naman sa kerosene magmula nang magsimula ang taong ito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Okay. Sa iba pang balita, patuloy pa rin sa pagkakawanggawa ang mga pulis sa Cordillera. May kwento si Randy Guzman. Sa nalalapit na pagbubukas ng Banawe Central School para sa pagbabalik ng face-to-face class, ang dating lupang daanan na madalas nagiging putik kapag umuulan, ngayon sementado na. Dahil ito sa pagsasanib puwersa ng Banawe PNP, Regional Mobile Force Battalion 15 at mga miyembro ng Kabataan kontra Droga at Terorismo para isaayos ang ilang pasilidad ng paaralan. Maliban dito, hinakot at binuhat nila ang mga upuan at ilang gamit mula sa mga lumang silid-aralan patungo sa mga bagong gawang silid. Sa Kiangan, Ifugao naman, tinugunan ng Kiangan PNP ang hiling ng isang guro na ayusin ang kanilang daycare center sa Barangay Bulog. Inayos nila ang mga sirang lagayan ng libro at mga upuan at tsaka pininturahan para maging kaaya-aya sa nalalapit na pasukan. Sa kalapit lamang naman na bayan ng Alfonso Lista, sama-samang naglinis ang mga kawani ng Community Environment and Natural Resources Office, Kabataan kontra Droga at Terorismo, mga barangay officials at Alfonso Lista PNP. Mahigit 500 binhi ng Nara at 500 binhi rin ng Rain Tree ang itinanim ng mga ito sa Sitio Erosion, Barangay Namnama. Ito ay bilang pakikiisa sa Philippine Environment Month ngayong Hunyo. Hindi naman nagdalawang isip ang First Benguet Provincial Mobile Force Company na tulungan ang isang lola na makauwi sa kanilang tahanan matapos itong manggaling sa ospital. Hindi na kasi nakakalakad ang matanda kaya binuhat siya ng mga ito mula sa Camp 3 hanggang sa Sitio Katinggal, Barangay Kaliking, Atok, Benguet gamit ang ginawang stretcher ng mga pulis. Ilan lamang yan sa mga munting paraan ng PNP sa rehiyon, katuwang ng iba pang mga ahensya para maipakita ang walang sawang pag-alalay at makapaghatid ng serbisyo sa lahat ng mga residente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ginunita sa iba't ibang bahagi ng Hilagang Luzon kahapon ang ika-124 na taong kasarinlan ng bansa. Sa paanong paraan, alamin sa report ni Charles Limon. Pagkakaisa. Ito ang mensahe ni Emilio Aguinaldo Suntay III.
ang kaapu-apuhan ni dating President Emilio Aguinaldo sa pagdiriwang ng bagyo ng Independence Day. It is so important. Ang dami natin magagawa kung nag-iisa tayo, yung sama-sama tayo. Okay? So, every now and then, we are voicing our different opinions. We have different thinkings, so we have elections for that. But once the election is done, it's time to unite as one people behind our leaders that we have chosen and pray to God that we are all helped, including our Anya, dapat mapalakas ang pagkakaisa lalo na ngayon na humaharap sa iba't ibang hamon ang bansa. Na malayo tayo, apektado tayo sa mga nangyayari sa ibang bansa at apektado yung nakalagay sa ating mga pinggan, yung ating kinakain, yung ating food security. Lalo na, for example, pag tinignan natin yung sinisising war of sa Ukraine, so these are part of the economic threats that really affect us. Ipinakita naman ng mga kabataan ang pagiging malikhain. Gamit ang mga makukulay na mga chalk, inilabas ng ilang kabataan ang kanilang pagmamahal sa bansa sa pamamagitan ng sining. Hinangaan ng mga turista at residente ang husay ng mga kabataan. Sa San Fernando, La Union, pinangunahan ni Lieutenant General Ernesto Torres Jr., Commander ng AFP Northern Luzon Command, ang send-off ceremony ng BRP Conrado Yap. Target ng BRP Conrado Yap na magsagawa ng flag raising ceremony sa Philippine Rise. Paraan ito ng pagpapakita ng puwersa ng Philippine Navy at ng Coast Guard sa pagprotekta sa teritoryo ng bansa. Simbolo ito ng patriotic ownership natin over the country's maritime area and to optimize our maritime entitlements within our country's sovereign territory. So, ayun nga sa ating commander ng Northern Luzon Command na siya din ang commander ng Area Task Force North. Lagi niyang sinasabi na patuloy pa rin ang ating mga kasundaluhan sa pagprotekta ng soberanidad ng ating bansa. Kanina, nagkaisa ang mga crew ng BRP Conrado Yap sa pag-awit ng lupang hinirang at pagwawagayway ng bandila ng Pilipinas sa Philippine Rise. Nagsagawa din ng flyby mission ang Philippine Air Force sa Philippine Rise bilang parte ng Air Patrol ng Sandatahang Lakas. Sa Camp Serviliano sa Tarlac City, 72 sundalo ng Northern Luzon Command ang nag-donate ng kanilang dugo. Muling binuhay naman ng 5th Infantry Division ang moral ng mga Army Reservists ng nasabing division. Pinasalamatan at naghayag ng mensahe ng inspirasyon ang militar sa pagiging laging handa ng mga reservists sa pagsisilbi sa bansa. Isinabay din ang flag raising sa Camp Melchor de la Cruz sa UP Gamo Isabela bilang paggunita ng Araw ng Kalayaan. Charles Ticolimon para sa Luzon Headlines. Bagong outdoor attraction sa Tublay, Benguet, bunga ng pagmamahal ng isang tatay. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s
nagsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tiyak kagigiliwan ng mga mahilig sa outdoor activities ang bagong atraksyon sa Tublay, Benguet. Bunga raw ito ng pagmamahal ng ama. Silipin yan sa kwento ni Randy Guzman. Mataas, challenging, pero rewarding. Ganyan ilarawan ni Ray ang rock climbing. Number one na kalaban mo sa rock climbing is yourself. So, maraming disiplin ka matututunan nyo. Sa number one, being mindfulness. Hindi kayong akyat ng akyat. Iniisip nyo na, strategize mo how to climb yung isang bato, parang ganun. So, hindi kayong basta akyat ng akyat. And in discipline din, perseverance. Kasi isang bato hindi mo siya maakyat ng in one try. So, babalikan mo yan para i-work mo siya hanggang matapos mo siya. Magiging project mo siya, ganun. Sa ilang taon na niyang pagkahumaling dito, ngayon, kasama ng Rock Climbing Association Baguio Benguet, siya na ang namamahala at nagpapaunlad sa bagong rock climbing attraction sa Tuwel, Tublay, Benguet. Ito ang Ahonda. Caving, jungle adventure, route climbing, and then ito, additional na itong rock climbing. Rock climbing na safer na ngayon kasi noon, nung natural rock climbing lang siya, climb at your own risk. Pero bago maging atraksyon ang lugar,
Isa muna itong munting palaruan ng mga bata gaya ng mga anak ni Pedro noong pandemya. Agdaldarosak ditoy, adadamat nga agpaspasyar kita simple nga kid. Kat nauna-unag. Di kuan. Ugwak nga hangkang papandita ta matinag kayo. Suble da nga suble. Tapay hindi pa naktanawan, istay natin nagyayesa. So nga, medyo agninervyusak nga kanayon tapapanontok jay. Nakita, hindi kayag nga kayag, nagulog jay ba to, awan nga medyo badmadi, so nga hindi ko ang panak insim-sim pa. Tapno, hana may kanlis te ubing. Inaramidak te pagnaan. Mula nang isaayos ito ni Pedro para na rin sa kaligtasan ng kanyang mga anak, nagsimula na itong maging picnic area ng mga bata. Maging ang kalsada, siya mismo ang unti-unting nagsasaayos. Data kalsada, adute kurang dita ta nagalis no inenuti ang kastak dita ta awan te kaduak nga kuwata. Awang nga rin te purdiak, awang ko kuwatak, pugriak nga tao. Isong inan anosak. Nang sapay kumata tumulong ni Apo Diyos nga manon mang tertipid sa kanyak ta tapno ada kastak nga mangitultuloy. Sa kanyang sipag at tiyaga, ang Rock Cave at Jungle Adventures ng Ahonda ay isa na ngayon sa mga ibinibida at isinusulong na pasyalan sa Tublay, Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.